Hello mga ka-YouTube! Welcome sa Sarap Food Channel. Para dito sa video na to, isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap na Pinoy Donut. Bago to, madali at unique na timpla ng Pinoy Donuts. 4 na ingredients lang yung kailangan natin, kaya try na natin gawin. Ano nga ba tong 4 ingredients na to? Unang-una, 1 1/3 cup of all-purpose flour, 3/4 teaspoon ng baking soda, and 1/4 bar ng processed cheddar cheese for our filling. Kahit anong brand yan like Eden, Quez-O, or Cheezee. Ito yung secret ingredient natin guys. 250 grams ng yogurt. And para naman sa optional coating, 1/8 cup ng white sugar. So unahin na muna natin yung cheese. Hatiin lang natin to into small cubes, yung kakasya sa donuts natin. Next, ihalo lang natin yung baking soda sa flour. Then i-mix lang mabuti. Sa isang mixing bowl, isalin na natin yung flour mixture. At ihalo yung yogurt dito. I-mix natin mabuti hanggang well incorporated na yung mga ingredients. Yan, kung ganito na yung itsura niya, okay na yan. Para naman sa next step natin, i-form na natin yung mixture into balls. Take note lang guys na medyo sticky o malagkit talaga yung mixture natin. Para madali natin ma-scoop at ma-form to, gagamit tayo ng vegetable oil. So, lagyan ng oil yung kutsara. At lagyan din ng oil yung kamay. Of course, make sure na maghugas ng mabuti or gumamit ng plastic gloves. Mag-scoop lang ng mixture. Depende yan sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo na gawin na donuts. So dito sa video na to, large size donut balls yung gagawin namin at umabot to ng 16 pieces. Ilagay nyo yung cheese cube sa gitna ng mixture tapos i-enclose nyo pabilog kagaya nito. Gawin lang natin to for the rest of the mixture. Pagkatapos nito, deep frying time na. Gagamit tayo ng cooking pot or kahit ano na malalim na pot. Lagyan natin ng cooking oil to, enough para makover yung donuts natin. Kung kumukulo na yung oil, pwede na natin ilagay yung donuts. Ayusin lang natin yung korte nila bago natin ilagay sa pot. Kung golden brown na yung mga donuts natin, pwede na natin sila alisin sa oil.
Ayan, mukhang masarap, di ba? Pwede naman na optional tong last step natin, pero kilala kasi na may sugar coating yung mga Pinoy donuts. So, ilagay lang natin ulit sa bowl or container yung mga donuts at isalin yung white sugar dito. Then, takpan at i-shake lang natin para humalo yung sugar ng mabuti. So eto, okay na yung tinatawag natin na easy 4-ingredient Pinoy Donut. Kayang-kaya, di ba? Mamaya magte-taste test din tayo tapos mag-share na rin kami ng costing just in case na gusto nyo gawin tong Pinoy Donuts na pang negosyo. Pero bago lahat yon, don't forget to subscribe to our channel. I-click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin, di ba? So ito, natitikman ko na. Ang ganda ng pagka-crispy niya outside. And soft tapos cheesy yung loob. Maganda rin yung texture niya, firm at hindi nadudurog. Sakto na rin yung sweetness niya sa sugar na nilagay natin. Pero kung gusto niyo naman ng mas matamis, pwede mag-sprinkle pa kayo ng mas maraming sugar. O dali na, try nyo na rin to gawin guys. So eto na tayo sa costing natin. Yung total na gastos ng equivalent portions ng ingredients natin nasa 90 pesos. Take note na hindi pa namin sinama dito yung cost ng packaging, cost ng kuryente, or cost ng LPG na gagamitin sa pagprito. Nag-round up din tayo sa 1 peso para sa mga ingredients na hindi naman umabot sa 1 peso yung cost. Since 16 large donuts yung nagawa natin, nasa 5 pesos and 50 centavos per piece yung cost natin at mabibenta natin yan ng 10 to 12 pesos per piece. Kung 25 na piraso na mas maliliit na donuts naman yung gagawin natin, nasa 3 pesos and 50 centavos yung cost at mabibenta naman yan ng 6 to 10 pesos per piece. Pwede pa rin mabago yung cost at pricing natin, depende dun sa mga nabibili natin na ingredients. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like this video and comment down below kung anong iniisip nyo. Abangan yung mga susunod pa namin na videos dito lang sa Sarap Food Channel.